Time check, alas 2 ng madaling araw. Ayan guys, pinasok tayo ng tubig. Grabe. Yung rip off, nabuhat namin yan. Lang yan pumilan at lang ito o itong place na ito. Wala mga linaw. Yung bigas niya yung pick-up. Dapat yan isalin mamaya ng ano. Ika ng safe. Sa kabila. Anong pangalan ng bagyo na to? Umaw lang natin ng bagyo. Ano na to? Ewan. Ano? Hindi ko na... Ano nyo guys yung mga asaw si Coco. Kanya-kanya pisto. Ba't ngayon tumaso nakabukas ng mga gate, hindi maglabas? Yung ba? Kamo mo ka ba? Yung nasuportan. Medyo nagababaw na rin siya eh. Kanina andito yan eh oh. Sana maginto ng ulan guys. Mamayang umaga pasyalan natin si Auntie Paseng. So ayan guys, nakapaglinis na ako dito sa sala namin. Yan. Tapos may nakita akong batang cute na cute dito. Natutulog. Bakit ka na masyal bata, ha? Sarap ng tulog niya guys kapag malamig. Pinunta mo na siya dito guys kasi nga nagtatrabaho doon kila Ate Aisa. Kit-kit naman talaga ng liana na yan. Basta ka na lang iniwan dyan, ano. Guys, dito tayo sa bahay ng Auntie Paseng. Tingnan nyo naman ang washing machine ni Auntie Paseng. Auntie Paseng. Wah! Ano, kamusta ka? Kamusta kayo? Ay, ganda ni ka naman mo. Kahit sa bahay, nagpasok kaya. Ano nga pagkitid dyan kay? Hali, nag-abat? Oo, nagtapo yung papa. Hali! Yung sa labas? Oo, tingnan mo ito ang nandito sa loob. Mag-drill mo yan? Hindi ko maka... Kahit sa bahay, hindi ko alam ang anuhin ko, unahin ko kung anong iangat ko. Kahit ako ba ng maaga ah? Is Hindi maglabas kami, dyan ang tubig. Yung magdamag niya na yun, talagang yun, magbaha. Amin nga kita basura, napandami nito. Ikat ko amin. Dagtada. Amin kasi nga, basura dagta. Kung nga nakasaka-sako, naisarat amin dito, dagtada ng ibig. Napunta dito sa inyo? Oo. Kasi nga papag namin na, yan out. Sanay? Andun daw sa may kwan. Hali! Yung nasa labas ka apat? Oo. Kalaki-laki yun, kabigat-bigat. Bukunin mo nga dyan, no? Andun daw sa may Simbahan? bahan. Hala, kayo. Hindi nyo na rin lang napuutan? Tantarwar. Doon sa labas. So, paano, di sana naisalat-salat man lang yun dito? Paano napunta daw? Nakadaming dito, dalam sa ganaw. Kaya nga, kalaki-laki yung papag na yun. Yan ito. Nagsalat man lang dyan sa mga ano-ano sana. Magpasok kami pa, bumangon ang daw tayo kung may mga line na po. Pakanaaso. Ah, bakit ako nakatulog pa ako? Wala, nilinis ko muna bago ako nagkuhan. Pero hindi rin ako nakatulog. Kanabay, kanina na lang. Baga kami mag-wari. Natulog kami. Hindi na ako nakatulog daw. Naglinis ako. Pati sa kunin nyo na abot. Sa loob! Yung rep namin, tinaas namin eh.
Takbo ako doon kila Kuya Dan at yung kuwan nga sasakyan, baka abutin yung kuwan. Eh, nasalubong ko na rin siya dyan, sa labas. Papunta na rin pala sa bahay. Grabe, grabe tong goring, guys. Kasi ante, parang kuwan, nasarahan na doon sa baba. Kaya malalim na ulit dito sa atin. Sinarahan na daw nila doon eh. Sabi ni Kuya Dan. Naglangoy ko na sana ang Ken. Puta yung birthday ni Saysay eh. Dahil nagturugan ng dira dahil papagawan. Mahal na. Muta eh. So, nakata. Ba't saan kayo natutulog dito? Ta. Nga, sige na ako, mata. Ano yung pagising nyo? Kwandan, dyan yung tubig? Wala pa. Ngayon dito pala. Hala! Naanod lahat? Muta eh. Ano? Marikit buti hindi kayo nanod. Ngayon nyo guys, basang-basa pa rin dito sa kanila. Nabot na tingganad ka, tingna. Tidanom, ganad to. Yung sa amin, yung rip lang talaga ang naano. Kaya yung mga naman din, dyan sa gao. Kasi mga ganito, dyan. Magpataas na tayo ng bahay, ante. Mahulog ka dyan. Kita yung marbada! Ukit-ukit na naman kasi dyan. Buti yung TV nyo, hindi na ano. Inabot yan. Yan lang ang hindi na Nanyo guys, yung ano, ito yung labasan nila. Saysay, magkasa ka dito, Saysay. Itong labasan nila kapag mataas na ang tubig. Kasi ito, hindi nila to binubuksan kaya mabilis ang pasok ng tubig kapag binuksan tong pinto. Ngayon lang yata na inabot tong kanyo ito So ayan guys, kukunin daw natin yung papag nila Auntie Paseng nandoon sa may kuan Amyana. Wala kaming naigaan guys, kagabi. Hindi pa namin nakuha. Tulungan natin magbuhat sa Auntie Paseng. Taon pag-idaanan. Sana mapa natin. Nasapay, napukaw aja yung papag, naiyanaw. Hindi pa magal. Sabi ko sa baba. Dapat na yung mga Finding papag nanti Paseng. sinasure pa kung sa kanya. Ayun ba? Ayan? Saan yung papag? Parang nakikita ko man niya. Nakikita ko na yung papag man. Ando nagasimba. Naku, ante, natanggalan na ng isang kuan. Dapat nagsimba. Nagsimba yung papag nanti Paseng guys. Dito sa may simbahan. Grabe naman yung kanya talaga no? Ang kanya. At saka, parang medyo upan din yan o mabigat. Ha? Dito niya dinanante sa likod. Aywan ko eh. Kaya talagang upan din nadahan. Paano nakarating kaya dito? Kasi kung doon sa kalsada to nagdaan, parang imposible man. Sa kalsada. Paloob yung nasa loob yung bahay nila eh. Kaya dito? Nababaw pa kalsada? Ay, baka dito? Dito? Tapos may punta pa dito? O, tignan mo ante kung sa ito. Ikaw mo ante kung sa'yo yan? Ito yan? Ayan? Pangit-pangit na dito bulay tapon. Ba? Kaganda pa nga yan. Okay pa oh. Wala silang tulugan eh. Na. 1, 2, 3. Kaya. Okay. Kaya natin? Kaya pag-apat na... Ito magkabisi ko. Oh my goodness. Siguro. Matraffic tayo sa kalsada. Let's go. Buhat na. Bayanihan uli. Ay na. Kaso tayo lang magbayanihan. Taklabo. Bili na kayo ng papa. Wait lang. Iniwan.
May nakaubahan pa guys. Yung dalawa, yung isa guys. Yung kalaki ng katawan, guys. Bagsak sana. Pahinga. Mabili. Pahinga na naman. Stop guys. Papag kayo dyan. Hindi na kayo ng papag. Sinsin. Gatra. Hello, guys. Come on. Nabulan na. Nabulan na ako boy. Vlog kami. Vlog kami. Nakahiga dyan. Nakahanod. Tiga vlog, no? What's up guys? Pahinga. Kailangan. Welcome to my vlog. Kami pagpamantay natin, nagbatig ko ah. Kung saan siya nagdaan eh, tanongin mo kung saan siya nagdaan. Talunod siya. Ay, napagdaan na. Parang hindi ako makapaniwala na. Nananit ko lang. Stop naman. Sanay! Sanay ako dito. Bakante may nagbuhat naman dito doon. May nagdala. Wala. Mabuhat na ka. Dum. Dinasulan. Dinasulan. Yan tiligayan. Ben, magtulong Ben. Ben, tulong nga, Ben. Ben, tulong nga, Ben. Sakay ka dito, Ben. Nasa gitna. Bukan dali, pagsakay ka dito ah. Kam, Hita. sakay ka dito. Sakay ka, dali. Dali. Pahinga muna. Uwi na. Nadagsag. Problema natin kung paano natin ito idaan sa may skinny ng maliit. Iwan ko na lang ito. Doon ka sarap. Ben. Salamat, Ben. Dinaanan na. Ayun po si Pia oh. Last. Uy! Adulas! Wait, back up, guys! Not back up! Yung papak nyo! Sa bukid nagdaan to. Oo eh. Hindi sana nasa gasap din yung pa. Tara! Tara! Diyan na pala sandot eh. Ba't yung papagalit? Ha? Ba't saan ito nagdaan, no? Nagdaan. Itong papak na to? Nagkakat. Ay, wak mo sa naglusot-lusotin dyan. Kadang-dami pagkarangan na eh. Baka mo mismo sa may simbahan. Di pala na ibalandra dyan sa mga rotiles. Ako Kadami sa man nagdaan. dyan, di ba? Diyan na sa pagitan mo. Tapos nagdaan ka sa doon sa may kalsada. Kaya nga. Tara. Ang nagkasya nga kung saan nagdaan. Makikita. Makikita. Dalawa na kami. Dalawa na sila muna. O, sige kayo.
Saan lang ng ganito, hindi magkasa dito. Oy, tubig! Bike. Yan guys! Dito lang muna natin dito sa atin. Okay. Nakauwi na sa sariling bahay. Nakauwi ka na rin sa wakas. Salamat! Kayo ante, hindi naman kayo nabaha. Sa balkon lang guys. Sila kasi guys ni Gigi, dito sila sa kabilang side ng kalsada. Kaya Puro kan lang siya. oo, hindi sila masyadong binabaha. Kami lang nilang tipasing dito kasi dito kami magkahalera kami ng tipasing. Puro katas-katas. Pero yung katas niya ang dami. Kadami magkatas. So ayan guys, nandito kami ngayon sa isla, papuntang isla. Kasama ko si Anod. Hindi ko na sinama sila Auntie Ligaya at sila Gigi. At mga busy din maglinis. Baka malalim daw. Tignan mo bago ako magsunod. Tignan natin yung yung sitwasyon ng ating punlaan na sibuyas. Kung ano nang lagay. Natakot ako magtawid mag-isa. Lalay! Baka nagsilutang na yung buto ng sibuyas. Ilaga tayo sila ko rin eh. Nung kailan walang katubig-tubig to Wala si Kuya Arnel dyan? Kaya? Lalim! Wala kaya dyan si Kuya Arnel? Wala nagkakalabaw yan sila pag nagkatawid sila eh. Oo. Mukat. Balik ang mahirap dyan. Kalalim dyan ako, Gitna, magos. Paano yun guys? Di tayo makatawid. Kasi kahapon, hindi pa daw to ganito. Mababaw pa lang. Butas nga naman siguro dito taas. Saan kayo nagtatawid ay? Saan kayo gatawid? Nagtawid kayo kahapon? Nagtawid kayo kahapon? Pinangkalarin tayo kaya? Hindi kayo magtawid? Tawid tayo, maglaga ko ng kunaw. Scribe puting sa inyo, maganda. Tara ay magsama kami. So ayun guys, hindi na ako pinasama ni Kuya Arnel dahil delikado daw. Sila na lang, tingnan nila yung sibuyas nila kung ano nang nangyari. Kahirap Maapras ang tubig. Siguro bukas guys, balikan na lang natin to kapag mababaw na. Mabilis naman magbabaw tong area na to. Yung sa kabila lang talaga ang malakas ang tubig doon. Ayan na guys, si Landod pa balik na. Kasama niya yung kapatid niya, si Kuya Arnel nagpaiwan pa siguro doon. Buti na lang yung nagsama. Buti baka naiyanod na ako. Sige.
Kadami mo okra. Ano? Andun pa? Hindi man natumba? Wala, maganda. Mahaba na siya. Ayos eh. Amoy ko na nga, laso na. May lason na na. Sa pilapil nga pala yung nag-aangutan. Hindi nasira yung kulambo niya. Wala, hindi na ano. Wala kuya eh. Bigla eh. Wala mo na diba? Tara, pauwi na tayo guys. Ayun, malakas na ang ulan.